Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago nyo na lang ako sa pangalang Baby, 4th year college, at may namumuong sama ng loob sa manliligaw. Sa katunayan, sasagutin ko na sana siya pero hindi na pala. Sayang nga kasi akala ko talaga siya na ang magiging first boyfriend ko. Hindi pa pala. Para kasing ayoko na sa kanya. Ikakwento ko sa inyo kung bakit, tapos sabihin nyo naman sa akin kung tama ang desisyon ko na baste din siya. Ganito po kasi, matagal-tagal nang nanliligaw sa akin si Allen. Hindi ko lang sinasagot kasi gusto ko pa yung feeling ng sinusuyo at hinahabol-habol. Pero nakapagdesisyon ako na sagutin na siya bago matapos ang taon kasi baka naman magsawa na. Last week sabay kaming umuwi as usual. Hinahatid niya kasi ako sa bahay lagi bago siya umuwi. Gaya ng nakasanayan, kumain muna kami bago bumiyahe. Ang tagal kasi ng biyahe lalo na ngayong malapit na ang Pasko. Kapag kumakain kami sa labas, si Allen ang laging nanlilibre. Hinahayaan ko lang kasi siya naman yung may gustong kumain muna at siya yung nagyayaya. Gutom ako nung araw na yon kasi hindi ako nakapag-lunch. Ang dami kasi kailangang habulin at ipasa. Kung ang order ni Allen ay regular fries at regular Coke, ang order ko ay large fries, large Coke, sundae, double patty, hamburger, spaghetti at 2 pieces ng chicken. Ay. Mga 6 years ka bang hindi kumain, girl? Yung totoo, 6 years ka bang hindi kumain? Yes. Hindi ko naman naubos lahat. Ipinasalubong ko kay nanay yung hamburger. Binayaran naman ni Allen yung order ko pero sumama yung mukha niya. Parang papel na nilamukos. Pag upo namin, ibinigay niya sa akin yung resibo ng order ko at pinababayaran sa akin. Nagulat ako. Binayaran ko yung in-order ko. Ubus tuloy agad yung baon ko ng buong 1 linggo. Tama po ba yung ginawa niya? Ang lakas ng loob niyang magyaya, hindi naman pala siya manlilibre. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Baby. Bihira naman to si Baby. Hindi porkit inibitahan ka. Isasama mo yung pamilya mo. Correct! Yun naman din kasi talaga. Alam mo, sa totoo lang, may ambag ka din dito kung bakit medyo ganyan si Allen sa'yo. Grabe naman talaga yung in-order mo. Papunta na talaga ito sa kakapalan ng pes. Baka sa susunod napumunta ka dun sa manikurista mo, yung mukha mong i-foots pa niya. Ang kapal na kasi, nakakaloka. Kaya nga, tandaan mo pareho kayong estudyante. So true. Parehas kayong hindi yayamanin. On a budget. Ganun. So talagang, although parang feeling ko din naman as a manliligaw, medyo nakakaloka din naman talaga. Kung nagpapa-impress ka, hindi naman talaga ganun yung galawan. Kaya lang siguro, in a way, Allen is also showing you na hindi naman laging best foot forward. Kasi madidisappoint ka kapag halimbawa kung kailan mo sinagot, saka ka pinakitaan ng resibo. Diba? Saka ka inutusan na mag-reimburse. Ganun. Diba? So at least, alam mo na ngayon na sa pag naging magkarelasyon kayo, hindi sa lahat ng oras, siya yung laging taya. Correct. Ganon. Yan ang mahirap sa ating mga babae. Lagi tayong naghahangad ng equality. Pero pagdating sa bayaran, ayaw natin magbayad. Ba't ganon?
Equality, pero regular fries, regular Coke, regular burger lang yung binili ni Allen. Tapos ikaw, naka-large ka lahat. naka-large ka lahat. Double patty pa! At may pa-take out pang 2 fried chicken, di ba? So in a way, baka medyo gets ko si Allen kasi baka hindi niya inakala naman na gano'n. Kasi sa totoo lang, yung ginawa ni Baby, abuso na yun Medyo. Kasi kung pakakainin ka, ano naman kakainin mo? Diba sinabi niya hindi niya nga naubos Hindi, tsaka diba para sabihin na hindi ka kasi nag-lunch, hindi rason yun. May dragon ba sa tiyan mo? At hindi carry. Kasi diba kung halimbawa, hindi ka nag-lunch, gutom na gutom ka, pero yung saktong pagkain lang na para sa'yo, I think it would fill you. Yan yung minsan na mali natin, parang feeling natin, kailangan busog na busog tayo, papunta na tayo sa pagputok ng sikmura. Hindi ganon. Diba? Hindi ganon naman yung kailangan ng katawan natin. Yung sakto lang. Yan ang kailangan ng katawan natin. Correct. Gabi ka naman, in-order mo pang 5. Okay, sana kung sinabi ni Allen na, sige mag-order ka para sa inyo, para sa bahay correct. niyo. Okay lang yun Or di naman kayo sinabi niya, gutom na gutom ka ba? I-upsize na natin lahat. Ayan, Kaya lang syempre, di ba? Sakto lang din siguro. Hindi niya siguro in-expect from you kasi kung lagi naman siyang nanlilibre sa'yo, alam niya naman yung usual orders mo. For sure, kinumpute na niya. Nag-ano na yan, nag-budget na yan. Tama. Ganon kami mga lalaki, before kami mag-invite na halimbawa kakain, yan. tansyado yung budget correct. Lalo na estudyante ka. Tama. Ganun talaga. So, yes na-offend ka kasi binigay sa iyo yung yung resibo. Pero medyo nakaka-offend din naman yung madami kang in-order, 'di ba? Nag-order ka ng para sa 3, isa ka lang naman, 'di ba? So, hindi tayo sure kung magkikita kayo ni Allen ulit kasi parehas kayong medyo hindi na na-meet ang expectations. Correct. Ito kasi yung pinaka-importante sa mga, lalo sa mga magsisimula pa lang sa relasyon, dapat umpisa pa lang ng relationship nyo, dapat balanse ng lahat. Hindi yung nagpe-pretend na kasi kayo din ang mahihirapan. Totoo yan. Okay, dapat una pa lang halimbawa, sige, ako man libre or ikaw naman man libre, wag lang iasa dun sa kabila. 'Di ba? Basta ako, Diego, natatandaan ko dati, matuloy lang yung date, ako na bahala. Equality tama. Sa akin equality na parang di syempre kung wala ka ngayon, okay lang, di ako muna kasi hindi tayo magkita. Alam ko namang meron akong extra. Ganon. Ayan. Diba? Dadating din naman ang panahon magkakabonus yan, magiging mas nakaluluwag-luwag yan. Hindi naman lahat ng oras ay Biyernes Santo. Mapapasko din. Ganon. So, bigayan lang talaga. Ayan. So, hindi yung porket lalaki ang gagastos lahat. Correct. Balansehin natin. Tama. Kung ang natin pinaglalaban yung equality. Yan. Diba? Pero ang gusto ko lang naman din sa'yo, baby, gusto mo yung feeling na sinusuyo. Gusto mo yung bini-baby. Correct. Gusto mo yung bini-baby ka. Kahit baby damulag yung tiyan mo. Kasi sobrang dami mong kumain. Pero ang maganda dito, para lang dun sa mga ibang hindi na nagpapaligaw, masarap pong magpaligaw Kasi minsan gusto natin instant jowa, hindi na natin kinikilala, hindi na tayo nagpapaligaw. Wala lang, it's just another POV na masarap magpaligaw. Try mo. Kung ikaw lagi kang instant na gusto mo ginojowa agad, tinitigman agad. Try mo magpaligaw, try mo magpasuyo. Tama lang yung paningin. Kaya tayo na. Madaming ganyan. Baka gusto mo lang experience si baby. Ang naging problema lang ni baby, nag-over. Ayan. So yun yung sinasabi natin, lahat ng sosobra, hindi na maganda. Correct. O yung sa'yo, sobrang order, hindi na maganda yun. Kaya, at hindi lang ito sa mga magjowa. Halimbawa, Jegs, kunyari, ako, mag-aya ako ng kunyari, libre ko kayo. Ganon, di ba? Hindi naman, porke manlilibre yung taong yun. Ibig sabihin nun, ang dami-dami mong, i-order mo yung pinakamahal. Yun sana sasabihin ka. Asa ba dito yung pinakamahal? Alam ba dito yung pinakamahal? Di ba? Magtatanong ka din dun sa manlilibre, o kaya medyo pa-profile mo din siya. Kasi maaari nga, gusto lang din naman niya manlibre, ma-experience niya manlibre. Masarap din naman sa pakiramdam yung ganon. Lalo na kung may halimbawa may sineselebrate. Pero i-take mo rin into consideration na baka may budget yan. Unless sinabi niya sa'yo,
kahit ano. Yan, oo. Order anything you like. Ibig sabihin, ano yan? Handa yan. Makapalang bulsa niyan. Malay mo, baka nag-invite nga siya nakakain kayo, nag-check na siya ng ng menu. Meal doon, na yung group meal. Totoo. Yun yung orderin. Kasi yun lang yung pera niya. Pagdating niya, kanya-kanya kayong order. Correct. Kasi ito lagi kong dyan, Jegs. Huwag kang order ng drinks. Kasi minsan, yung drinks, pag pinagsama-sama yun, mas mahal pa dun sa mismong ulam. Diba? Tanong mo muna kung pwede ka mag-order ng drinks kasi 'di ba minsan depende sa restaurant o sa pinupuntahan. Mahal yung regular na Coca-Cola, mahal. Sa ibang lugar 150 yan to 200 to 300 depende. O di kasing mahal na nung lumpiang Shanghai. Diba? So tanungin mo muna. Ilan kayo, diba? Correct. Ganun yun. Wag po tayong, wag masyado makapalamukha. Yun lang yun. Again, hindi lang sa mga magjowa o manaliligaw or sa mga magjowa, kundi sa mga kaibigan. Ano din natin na wag din tayong abusado. Ayan. Tsaka maganda din dapat yung mga ganito magsisimula pa lang kayo ng relasyon. Yung i-verbalize nyo, halimbawa, si baby, gusto niyang bini-baby siya. Pwede niyang gawing sabihin nyo, baka pag magbago ka na, gusto ko kasi yung ganito. Yung ano pa rin ako. Yan, nililibre-libre pa rin ako. Correct. Ganyan. Pwede kayo mag-set ng terms ninyo. Pwede din. Para hindi rin magkagulatan. Ganyan. Pero 'di ba, ako naniniwala ko na usually pag sinagot na kasi talaga naghahati na paminsan eh. Pag nanliligaw talagang best foot forward. Pero kapag naging kayo na, equal footing na kayo talaga tama. Dapat so, may ganun. and I think, baby, yan din yung lesson 101 mo. Ayan. Kasi as a first timer na magkakajowa, di ba, hindi mo expect na laging yung lalaki lang ang magpo-provide. Baka hindi pa kasi na-experience ni baby na kasi first Kaya time niya pala if ever baka magiging inisip first niya pag jowa. sinagot niya na, pwede nang mag-upsize ng kasi correct. sasagutin niya na. Hindi ganon. Kapag sinagot mo na, hati na kayo. Ayan. Ganyan. Kaya nga yung mga iba, talagang inaabuso nila hanggang nanliligaw kasi best foot forward. Diba? Pero pakinggan mo lang yung mismong salita. The word abuse. Abuso. Diba? Negative siya. Correct. Tama. Gusto mo yun? Pagkalat ka sa mga, ay naku, huwag niyo pong ligawan si baby. Orderan ka na. Orderan ng kasandamukay. Abusuhin ka niyan, hindi ka naman sasagutin. Di ba yung mga ganun? Ito po yung patunay talaga na sa lahat po ng mga nagpapadala ng sulat sa Bornay. Yan. Hindi po kami kakampi sa inyo. Kung may mali. Kapag ka may mali, di sasabihan namin na mali. Hinihimay natin ng maayos na importante matuto. Correct. Kasi kami po napagdaanan na namin yan. Totoo. Diba? Basta ganun yun, baby. Magpapantay eventually. Tsaka ang sarap din naman sa pakiramdam na ikaw din ay nag-share ka din. Correct, oo. Diba? Mahirap na magkasumbatan in the end. Kasi again, relationship nyo yan, pareho kayong aalagaan nyo yan. Hindi lang isa eh. Yes, correct. Hindi naman lahat yayamanin. Parang feeling ko, maski nga, Jegs, kahit yayamanin, ang isang tao, kahit kunyari non-issue sa kanya yun nandilibre siya, hindi mo naman ibig sabihin aabusuhin talaga. Correct. Bad yun. Unless nga sabihin niya talaga, okay lang yan, go! Akong bahala! Dyan. Sagot ko kayong lahat! Protektado ka sa... Protektado ka, pero pag ganyan ang salitaan, lasing yan. Yan. Alam mo kapag kaganyan na minsan kasi when we're too happy, we make decisions that we regret. Yan. Kaya wag ka talagang mag-desisyon kapag ka mataas ang emosyon mo. Ay, baka mataas ang emosyon. Kaya nga eh. Kaya dami in order. Correct! Di ba parang siguro excited ka. Di ba? Hindi, pero totoo yun, Jigs eh. Kapag ka mataas ang emosyon mo, ano yan eh, ang tendency bibigay ka ng maling desisyon. Kasi nag-desisyon ka based on your feeling na mataas during that time. Parang in the same way na kapag ka ikaw ay galit na galit, 'di ba? Wag pigilan mo magsalita. Kasi baka mamaya dahil sobrang galit mo, hindi mo mapigilan ang sakit ng mabibitawan mo. Correct. Magpagsisisihan mo yan sa huli. Pwede ganun din kapag ka masayang-masaya ka. Pagsisisihan mo na nagpalibre ka ng sobra. Kaya ito din yung kasabihan, sabi niya, if the emotion is high, intelligent is low. Yan. Kaya kalma-kalmahin mo lang. Nakakabobo pa pag mataas ang emosyon. Hindi, totoo. Totoo yun na recently lang I've seen that. Mga magulang minsan na nagagalit. Syempre to protect their kids. Ganyan. Kaya lang kasi minsan mataas ang emosyon, nakakapagsalita sila na hindi tama. Na on a regular day na hindi sila galit, di naman sila magsasalita ng masasakit eh. Yun. So, maganda pong i-practice yung
yung hihinga na malalim. Kapag ka mataas ang emosyon mo, hihinga ka man ng malalim. Mga 30 minutes and 2 days. Yung kapag kakalmado Uwi ka muna talaga. Wait lang. Saka ako magdidesisyon. Correct. Pahinga na ako. Totoo din eh. Diba? 30 minutes and 2 days. Tsaka lang. Naka lang ha. Kakalmahin ko lang yung sarili ko. 30 minutes and 2 days. Minsan kasi galit na galit tayo, decide tayo agad. Hiwalayan ko na yan. O kaya, tapos nag-say, sige, walay. Tignan mo. Nag-aantay lang pala sa'yo. Tapos ikaw ngayon, ngangawa ka. Correct. Ako natutunan ko rin yan. Madami akong hinamon na mataas ang emosyon ko na hiwalay na muna tayo, mag-cool off tayo. Cool off is a thing before. Ewan ko kung thing pa ngayon ng cool off. Ganun pa ba? Wala na ata. Diba? Pinagbigyan ka. Pinag-bigyan ako. Anyari sa'yo? Ayun nga. At tulad na sinabi mo, naghihintay lang pala na ako magsabi. O di, sa arte-arte ko, sa taas na emosyon ko, nagdesisyon ako, ang ending, hindi ko pala kayang harapin. Yung mga pabebe din. Yan! Sige, maghiwalay muna tayo. Gusto ko ng space. Ganyan. Ibinigay sa'yo. Ibinigay sa'yo. O nga. Yan yung sinasabi natin, huwag masyadong magde-decide agad pag mataas ang emotions. Correct. Kasi mahirap na. Yan. Babagsisihan mo sa pa talaga. Sa true, lalo to lang halong eklabo. Asya, salamat na marami sa pagtutok sa amin, baby. Ayan, sana baby. may natutunan ka. Correct. Oras natin. We got 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!